Yun. Okay, so ito na nga, tulad na nabasa nyo, upgrade na natin kasi dapat re-recta na ako kasi may nagtatanong, medyo may mga nagme-message regarding dun sa Valorant pag naka-low FPS. Since ito yung ginagamit natin, or sa Steam Deck yun syempre hindi sa PC. So sa Steam Deck, kung gaano kababa, so in relate to that, since ito yung ginagamit kong keyboard at naririnig nyo, clicky siya, medyo maingay. And inaantay ko kasi yung piano pero ang tagal. So yung Ako CS piano. So ito na lang kakabit natin. Okay din naman to, linear. Na Gateron. At medyo matagal na sa akin to and hindi ko na papakinabangan. So kaya natin siya gagamitin. So ito nga, yung video na to i-upgrade natin or papalitan natin yung switch na nandito. Teka, clear ko lang yung switch na nakalagay ngayon dito sa Garuda is okay, is maganda. Ayun. Medyo maingay lang dahil clicking nga siya. Wait lang. Hindi, red to eh. Teka. Blue pala, blue. Okay, blue. O yun na nga, since ayun na, nabuksan na natin at blue siya, yun na nga gagawin natin. Yan. Papalitan natin yung mga switches niya papunta ng yellow. Na Gateron yellow. Otay mo ba to? Gateron pala. Gateron din pala to. Ayun o. Gateron. Di kita. Basta Gateron blue na clicky, gagawin natin linear na yellow. Okay, so fast forward na lang natin, pero ito na nga, palitan na natin. Or wait lang. Teka. Ito. Sound check muna tayo bago tayo magpalit. Okay. Okay, so ayun na nga, ayun yung sa blue. Meron naman tayong sound test nung nakaraan pero para isang video na lang madaling balikan. Ito na yung lahat. Okay, so ito na nga, palitan na natin, tanggalin muna natin yung switches para mapalitan na natin, yung keycaps para mapalitan natin yung switches.
anyone quite like her before. Okay, so yun na nga. Una, mas maganda to dahil onti lang yung keys, onti yung switch. So, madali tayo makakapagpalit. Pero, syempre, sound check na tayo. So, ito yung una, sound check. Yun. So, di ba, ang ganda niya kasi una, well, hindi ko naman sinasabing pangit yung clicky. Matunog nga lang. So, since ginagamit nga na natin siya, bumili lang naman talaga ako nito originally, or ito. Kasi ang alam ko meron nito dun sa site,
nung pinili ko is yung red na lang tsaka yung blue. Hindi ko sure kung meron yellow pero feeling ko wala. Pero ito nga, kaya ako nag-blue kasi wala akong blue na Gateron. Ito yun, wait. Ayan o. Gateron blue, Gateron yellow. So same lang naman sila halos. Pero ang pinagkaiba nga lang nila is ito, maingay. Wait. And itong yellow is mas tahimik. So, since mas feel ko na mas tahimik siya gamitin, actually maingay pa rin naman siya, pero hindi na siya ganun kaingay tulad nitong blue. So, yun. Again, mas madali siyang wait lang, sige lang. Okay, so going back. Medyo na-hype si Manong kasi nga may mga dumadaan. Anyway, so ito nga, tulad nga ng sabi ko, ito yung favorite ko na keyboard as of now sa gantong layout, gantong 68 keys. Kasi ang gaan niya, tapos ang ganda ng ang ganda ng tunog. Nasa magkano, hindi ko matandaan kung magkano presyo nito para more or less nasa mga 2.8 yata, 2.7 parang gano'n. Pero sobrang ganda nung build quality niya. Yung keycaps hindi ko talaga siya mapapalitan for now kasi medyo marami tayong keyboard. Ang hirap i-memorize lahat ng paggagamitin. Pero kasi itong keyboard na to specifically naka-assign to para sa Steam Deck. Lalo nga, yun nga, testingin natin mamaya yung sa Valorant. Pero mas mukhang mag-enjoy tayo maglaro dahil ganda ng tunog. Yun. Again, hindi ko matandaan kung magkano yung bili ko dito, pero nasa ganung range. Yun lang, wala nga ang available na during that time nung pinili natin is yung red at saka yung blue. Meron na tayong red kaya nag-blue tayo and then switch na tayo. Yun nga, dapat nga yung CS Piano tulad nga nasabi ko kanina, pero hindi pa dumadating kaya palitan na natin kasi may paparating naman tayong keyboard and doon na lang siguro natin testing or sa ibang keyboard. Baka may trip kayo pagpalitan, check natin. Pero yun lang. So, ayun. Dito lang natin tatapusin. Sorry. Kasi nga, palitan tayo. Pero again, ang ganda nitong Gateron na yellow rin. So, parang ito yung budget na nila eh. Tinatapat. Yun, yung Faker match. Try natin next time yun. Okay. So, yun lang. Sige na. Bye-bye.